Good morning mga moms. Live here now sa mansion. So, gising ko lang. And, ayun. Sabi ni Brenda, baka pwede rin mag-diligan nyo. Nautosan naman tayo mag-dilig. So, tama rin naman kasi matagal na rin hindi nadidiligan. Ayan. Hindi tayo. May music. Good morning. Oh, nag-mute kasi po yung music kanina. Init. Naagas na? Sige. Good morning. Good morning sa inyo dyan. Opo, dito ako natulog. Tet! Tet! Wala man. Saan ka? Wala. Sila Piko. Ha? Sila Piko. Ano? Sila Piko. Wala. Kasi nagamit sila manang. Hmm? Nagamit sila manang. Good morning.
init. Donato sa Villamars Vlog, hello. Escor. Hazel Pakot. Good morning sa inyong lahat. Oliver de la Cruz. So, mamaya diligan na rin natin yung mga nasa baba. Diligan din natin yung nasa baba mamaya. Raquel Zagado. Shout out. Tapos punta na ako ng farm. Mag-display na ako ng mga paninda ko after ko dito. Tingnan ko lang, tubig. Mga ma'am, si-mute ko lang ha kasi may music sa kapitbahay. Doon naman tayo sa baba, samahan niyo ako. Good morning sa inyong lahat. Nautot ako. Shout out sa inyong lahat. Thank you for sharing this live and for not skipping the ads, please. Don't skip the ads. Magdilig na muna tayo. Nasa akin sinalas ni Oyong, malamang kagabi pa yun, ay kanina pa yung naghahanap. Hi, Linrail Atoy.
Naala din eh. Oh, bigat yan. Okay na dito. Ah, okay na. Anak yun dyan, siguro sinasagay ka mula na ninyo. Ano, Mars? Nababalaw ka ba? May tubig, Mars. Hindi mo naman ako yung Mars. Umiiyak ka na naman. Nabugbog ka na, nak. Kasi sabi ni Brenda, since dito ako natulog, sabi niya padiligan naman. Nagdidilig naman sila tita, rito sila ate. Kumusta na si Parts? Nagpakain lang ng ako. Sana all. Ah, Ibaboy na ako ngayon. yung binigay ba para sa birthday na maliit pa hindi na. Pag nagbawa ko sa ako. Ano man? Good morning. After this, punta na ako ng farm kasi mag-aayos ako paninda ko. Hindi mo nang katingan bayan sa kuan. Nipis kayo na mo kayo. Pagkapin mo na gamay yung lana, nga buwak-buwak. Ay, mag-naakay. Kaya po, maakay. Naakay gabas na ka na.
Ate Irene na baka, hello. Hindi kasama ng Cagayan. Andito na po ako sa Cagayan, sa mansion. Hindi ako nakapag-charge pala. Hindi ko na-charge yung aking phone. Anyway. It's time for me to come back home. So, punta na ako ngayon ng farm. Pitch Seniors ha? Shoutout watching from Canada, Rani Alvarez. Dapat po asisidot na ganun naman siya kasi business. Aurora Goson, nalilinis siya naman to lagi ni Ate Nina. Actually, isa to sa binabantayan tsaka tinututukan ni Ate Nina din. Though busy nga rin siya. Tsaka sila tita dito, sila tita Inday, sila Maring sila Maring Charin. Pag bukas naman to nag-ano sila to walis-walis eh. Oo, dito ko natulog para makabawi talaga.